Hello guys, welcome back to my channel and today is Igad ang boses ko. Today is January 8, Sunday at nasa Pilipinas tayo. Pilipinas kong mahal. Nag-order ako ng food sa Grab guys and ito yung in-order ko sa Dimsum. Kita ba? Yan yung in-order ko and it cost 230 pesos. Yan. Sarap. Kain tayo. Yung nasa likod, so yun na rin yung pansin nila yung mga bagahe namin. Sakit ang tutulan, eh. Kahapon kami dumating dito and then binisita namin actually yung family ko doon and it was so funny because they had no idea na nandito kami because we wanted it as a surprise pero yung mga reaction talaga hindi ko lang talaga na video pero alam mo yung parang yung parang grabe yung parang shock na surprise ganyan tapos yung mga bata nagsisigaw kasi hindi nga nila in-expect. We're gonna be sarap ng kakainin ko. Tcharan! Hindi kami lumabas today kasi guys, I feel so sick. Before kami nagpuntang Pilipinas, medyo may sakit-sakit na ako, ganyan. And then, last night kami dumating, grabe talaga yung, alam mo yung parang hindi ka makahinga kasi ubo ka ng ubo. Lagnat ako na parang wala naman. And then today, we woke up 1 in the afternoon. Tapos, sabi ni Marty, alis kami. Hanap doon ng pagkain. Sabi ko, mamayang gabi na. Because I'm really, like, I'm not feeling okay. So, ito, order na muna ng ganito. And then, mamayang gabi, doon tayo lalabas. So good. Sarap. Sarap sa walang boses. Naisip ko ba, itong hotel na to guys is very good pag hindi ka talaga mag-stay the whole day kasi labas ka lang ng labas. Pero pag andito ka, sometimes talaga no, it's better to spend more money sa stayhan mo. So confusing last night. Maginaw. Adjust namin, pero maginaw talaga. Ewan ko ba? Baka may dysfunction yung aircon nila. And then yung habol ba? Grabe kanipis. So we decided, okay, we turn off the aircon. Kasi nga sobrang ginaw. We will turn it off. Ang init naman. I mean, there's no in between. Either ginawin ka or either may sobrang init. Sarap niya.
May pa-siomay pa. May pa pansit. Pagkakas ba drinks?